magandang umaga sa inyo mga kaibigan ng Aksyong Umaga Pangasinan, magandang umaga Pilipinas. So welcome na naman pong muli sa inyong paboritong programa sa radyo bago ba ng halian, Aksyon Radyo Hataw. At syempre kasama na naman ho ninyo mga kaibigan, wadyan alaman sa tuwatan ng patapataging karo, Aksyon na hikat na pasyon. At sa ating master control na riyan ho, Aksyon Conrad Alvarez. Alas 10:21 ng umaga, paumanhin mga ka-aksyon, medyo na-delay tayo dahil may mga kinailangang asikasuhin at syempre mga commercial kung ano-ano po riyan, di ba? Ay! Ano sakit-sakit parts, ha? Sige, anyway mga ka-aksyon na tayo kung nagbabalik po sa ating programa Aksyon Radyo Hataw. Kasama niyo pa rin, Aksyon Hangin Pasyon. Aksyon Conrad, nandiyan, huwag niyo kakalimutan, ha? Live na live tayo sa 1161 kHz sa inyong mga talapihitan Aksyon Radyo Pangasinan. At syempre mga ka-aksyon, kaliwat ka ng mga balita at mga isyong tatalakayin ko natin ngayong araw. Mamaya, marami tayong pag-uusapan, no? Pero unahin na natin to mga ka-aksyon, ha? Pero teka lang, ha? Live pala tayo sa 1161 kHz sa inyong mga talapihitan, ha? Aksyon Radyo Pangasinan, 1161 kHz. At hindi lamang yan, tayo po naka-Facebook Live din, ho? Naka-stream din ho tayo sa inyong mga paboritong social media sites tulad ho ng Facebook at netong YouTube Live po natin mga ka-aksyon. Para kapag kayo walang radyo, wala akong problema. Para po sa inyong mga opinion, kuro-kuro reaksyon, mga public service announcement, mag-text lang mga tumawag sa ating sa number 0922-852-1161. Or kapag kayo ho'y online, yan, comment box lang ho mga ka-aksyon. Sa YouTube, ayan, mamaya basahin din ho natin yung mga comments ho ninyo riyan, ha? Mga shoutout pa, ngumusta ho ninyo mga ka-aksyon. Anyway, mga kaibigan, ito ay due to insistent public demand, ha? Marami yung nagtatanong ho sa atin, mga kaibigan, kahapon, nung ibalita ho natin, etong public service announcement na ibinigay ni Madam KJ, yung scholarship po, dyan po sa may SM, no? Yung SM Foundation, para po sa kanilang scholarship program. Alam niyo ho ba mga ka-aksyon na isa po yan sa mga scholarship program talagang pinipilahan po ng itong mga ka-aksyon natin. Ha? At dahil po riyan, syempre napakinggan ko namin kayo sa Aksyon Radio at napakinggan din kayo ng SM. Pero eto mga ka-aksyon, this interview will be divided into two parts. Sa susunod ho, baka next week, yung si Aksyon Violi, makakapanayam nila si AVP for the scholarship program, no? Si Madam Eleanor, no? At sa ngayon naman mga ka-aksyon, makakapanayam ho natin sa ngayon. Ito para mahila natin itong mga poor but deserving na mga estudyante, no? Para po dito sa may interview ho natin ngayon. Para naman kuwan po sila, para ma-inspire po itong mga ka-aksyon ho natin na pumasok, no? Dito po sa may SM Foundation. Mag-apply ho for the DSM Foundation, ano? Sige, so magandang umaga po sa inyo. Sinong unahin po natin? Hello, yan. Live na tayo ngayon. Hello po, magandang umaga po, Madam Eleanor. Po, sino po unahin natin na interviewin, ma'am? Yes, good morning. Thank you. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin. And good morning sa lahat po ng nakikinig sa inyong programa. Opo, ma'am. So with us this morning is Joanne and si Charles. So siguro pwede na natin unahin si Charles kasi siya po ay ang current scholar natin. Ayan. Sige, si Charles muna. Charles, baka pwede mong buksan yung camera mo, Charles, no? Para makita ka ng sambayan ng Pilipino, ha? Mga taga Pangasinan. Ayan. Okay, so mga ka-aksyon, ang mga kasama natin ngayong dalawa ay si Joan Buwan, tapos si Charles Badongan. Silang dalawa ho mga ka-aksyon ay number 1. Unahin natin si Charles. Si Charles Badongan ay isang first year BS Civil Engineering student ho. At sila ho ay scholar under the SM Scholarship o SM Foundation po mga ka-aksyon, no? At mamaya ho ng konti, makakapanayam din natin si Joan Buwan. Si Joan po mga ka-aksyon ay alumnus ho, no? Alumnus po siya. So ibig sabihin, nakapag-graduate sila through the SM Foundation. Para naman makakapanayam natin sila ngayon, para naman ma-inspire ho natin yung mga kabataan natin, no? Alam niyo, napakagandang opportunity ho ito mga kaibigan, di ba? Ikaw ay deserving ka, ba't di ka magkaroon ng pagkakataon, di ba? Sige, so unahin natin si Charles. Charles, magandang umaga sa iyo. Live tayo ngayon sa Aksyon Radio. Hello po, sir. Magandang umaga po sa ating lahat. Yes, magandang umaga, Charles. So, matanong ko lang, Charles, taga saan ka pala? Ito yung native mo na hometown. Tapos saan ka nag-aaral ngayon ng engineering? I'm from Sundipan, La Union po. And
Sa St. Louis University po ako ngayon, sir. Oy, SLU yan sa Baguio ka nag-aaral ngayon, ano? O, pero dahil Yes. nga sa pandemic, study from home, di ba? Home base muna, tama? Oo. Yes So po. this is Online. So first year ka pala, no? So kailan ka nag-umpisang pumasok ka, Charles? It was 2020 po, pandemic na po yun, sir. And as grade 12 student po, naghahanap na po kami ng mga scholarship, ganon. And then, I was so grateful that I saw SM from Telegram po ata yun or Facebook, something like that. And nag-apply po ako, sir. I tried to apply. And yun po, luckily, naging SM scholar po ako. Charles, tanong ko lang, ano? It was so long story, sir. Long story po. Oo, sige, ikuha natin eh. Isa-isayin natin, tal may oras naman tayo para yan, no? Charles, tanong ko lang ano, how did you apply? Para sa kalaman to ng mga listeners natin na nakatutok sa atin ngayon, mga kabataan din actually, gusto nilang malaman saan daw mag-i-inquire, saan mag-a-apply. At ikaw nung panahon mo, Charles, paano ka nag-apply? Step by step po kasi yun, sir. Una po, dapat ma-approve muna yung application mo to further po ng foundation po para sa mga future scholars. And then, when my application po na-approve na po by the foundation, nagkaroon po kami, sir, ng examination. And then, we waited siguro mga ilang weeks, sir, siguro kasi doon pa lang po sa examination, natuto na po kami kung paano maging patient. Kasi po, dahil nga online, marami pong yung parang technicalities. Pero na-understand po namin yon na mga future scholars po dahil nga sa eagerness namin to study and to have a scholarship. Ayun. So yun po. After po ng examination, after passing po the examination, magkakaroon ulit tayo ng interview. And then dun po sa interview, 2 parts pa po yon. Sa first part po, mai-interview ka ng isang alumnus rin po, and then sa pangalawa, mag-house tour po kayo. If you could remember, Charles, can you remember kung ilan kayo ng mga students, ilan kayo mga applicants na nag-apply dyan sa scholarship program, yung batch ninyo? May idea ka ba doon? Wala pa akong idea, sir, pero dun po sa group chat namin, may group chat po kasi yung mga incoming grade 12 students. Hindi lang po SM scholarship yung nandun, marami rin po, hindi lang po private, pati government po like DOST and CHED, something like that. And nag-uusap-usap po kami, nagtatanong tanungan with each other sa mga open na scholarship. Pero dun po sa bilang ng parang total ganun, wala po, sir. Pero marami pong mga students, aspiring scholars po. Kasi kanina, nabanggit mo yung process, medyo tedious, no? Mabusisi. Grabe yung process talaga. As in, sinasala kayo ng mabuti. So, I think sa dami ninyo, isa ka nga sa mga ikangay blessed, ano? Pinagpala, no? Na makapasa dito sa scholarship na ito. So, anyway, eto na. Nandito na tayo ngayon. You're already a SM scholar. Scholar ka ng SM Foundation and nag-aaral ka na, no? Pinapag-aaral ka ng SM Foundation para dito sa iyong kurso na iyong napili. Wait, itong kurso na ito napili mo, no? This of your own choosing, no? Itong course Yes, na to. sir. Yes, sir. Oo, bakit pala gusto mo mag-engineering? Dun po sa engineering, honestly, I'm not good in math. Pero it's my passion po kasi parang when parang makakakita ako ng mga structures, ng mga buildings, parang nai-inspire ako, sir, parang ganun. Ayun. And I told myself na hindi hadlang yung weakness mo, and I will turn that weakness into my strength. Ito naman na Charles, no? Hindi natin tinatakot yung mga applicants natin. Pero may maintaining grade ka ba dyan dapat, Charles? Yes, sir. We have a maintaining grade. Ayun. Anyway, sige, di naman ganun siguro ka sobrang pressure yung grade na yan, no? Anyway, Charles, sige, tuloy natin yung ating pag-uusap ngayon. So, as of now, ano, bukod dun sa napasok ka na sa kanilang foundation, napag-aral ka na, and ongoing yung pag-aaral mo thanks to SM Foundation. So, ano pa ibang paraan na tinutulungan ka ng SM Foundation? Well, sir, I was so lucky, sabi ko nga po kanina, na naging SM scholar ako. Kasi, hindi lang po sa full tuition ka na,
meron ka pa pong allowance. So, ang ganda po sa pakiramdam na matutulungan mo yung parents mo sa financial kasi free tuition na, full tuition pa, and then may allowance ka monthly. And then po sir, sa mga graduates po ng SM Scholar, excuse me, pwede po silang mag-work sa SM Foundation or sa SM Mall. Ayun. Ganun po sir, may mga opportunities po na magbubukas. So, right after or siguro after mong mag-graduate, may offer agad sa'yo. Parang ganun po, sir. Ayun. Sige, anyway, mamaya through Miss Joanne na lang natin matatalakay ang postgraduate ko na yan. Ano? So it's good na ikaw yung tutulungan ng SM Foundation ngayon, kahit na ikaw yung nag-aaral. At matanong ko lang, pwede mo malaman ang background mo, Charles? Anong work ng parents mo and where did you graduate nung high school? My mama po is a teacher here in our town, and my father is a farmer. So we have a simple family, but we are very happy. Grade 12 po, junior high school and senior high school, I graduated at the Regional Science High School for Region 1 in Bangar, La Union. Ayun, okay pala, no? And to be one of the scholars ng SM Foundation, talagang natulungan ka. Malaking comfort yan sa family ninyo ngayon, ano? Oo. Sige, Charles, pagbutihin mo yung pag-aaral mo, galingan mo yung pag-aaral mo, no? And, enjoy the journey, ika nga, no? Oo. Hindi naman masama magpakasaya-saya, pero wag ka maglolo ko. Joke lang. Oo. Charles, no? Yes, sir, yes. Sige, Charles, no? So, i-hold muna kita, no? So, let's proceed ngayon dun sa post-graduate. Ayan. So, ibig sabihin, pagka-graduate natin, pagkatapos ng pag-aaral, paano naman patuloy na tinutulungan ng SM, yung SM Foundation, itong kanilang mga scholar ngayon. So, makakaparehab natin ngayon si Miss Joanne Buwan. Si Miss Joanne Buwan ay nagtatrabaho ngayon ayon dito sa Canada. Tama ba, Ma'am Joanne? Canada kayo ngayon? Hi everyone! Hello po. Yeah, I live in Vancouver po. So yes, I do work here. Oo. So ma'am, it was KJ said na you finished financial management. Saan mo kayo nag-aral? That's correct. I finished BSBA in Financial Management sa St. Louis University in Baguio City. So Baguio rin pala. So as of now, Joanne, anong work mo dyan sa Canada ngayon? I'm currently the interim staff accountant for our office po. So I do two jobs. I do both administrative coordinator and I do accounting sa office. So, medyo big time na pala, no? May tuturing na natin na successful. Big stress. Well, ganyan talaga. We're working, ano? Anyway, Joanne, I was speaking in Tagalog. Di ako marunong mag-English, Dumudugo lang ko pag nag-i-English ako. Nako, I'll try po. Taga saan ka pala, Joanne? Where are you from? Born and raised in Baguio City. Ilocana meta. Ilocana. Iso. Okay, sige. And you studied, when you were in high school, you graduated at? Shout out to my batchmates sa Pine City National High School science class. So I graduated from our science class po. Okay, so I understand, John, na isa ka sa mga napili ng SM Foundation noong time mo as a scholar. So nakita natin, graduate ka na ngayon. You're now working as a professional dyan sa Canada. So let me ask you something, Joanna. How did SM Foundation help you? Not only dun sa scholarship mo and hanggang ngayon, balita ko, may assistance pa rin na binibigay ang SM ngayon, dun sa professional mo, no? Well, first of all, yung after graduating, I'm so thankful to SM Foundation kasi they gave me a training ground. So for us to be able to meet yung requirements, it's a training ground for professionalism after graduating. So basically, the stress of meeting deadlines, requirements, what do you call this now? Yung average in school, you have to maintain that in university. So those kind of stress were a training ground and good teaching skills for us being professionals now. And even
I graduated 10 years ago. Di naman halata, pero 10 years ago na po yun. But still, I still feel that I'm part of the community kasi Miss Ling, hello po, and the workers of SMFI always keep us, they give us communication. Tapos, meron din pong alumni homecoming. I wasn't able to attend, pero I think 2 years ago, there was a huge event for alumni in the Philippines. And constant communication. There's still, actually, we have a group chat, yung mga taga dito sa Canada and North America. And you get to connect with other people and, share experiences. So I think that's one of the most important things that I learned. So, the SM Foundation has assisted you, no, all throughout those times since graduation. Actually, since stepping into college, no, so tuloy-tuloy yung ginagawang tulong sa iyo. Oo, napakaganda naman na mapakinggan niyan at hindi kayo pinapabayaan kahit kayo ay independent na, no, kahit kayo ay may trabaho na, kahit kayo professional na, no. So that's something that our students will be looking forward to. Yung mga applicants natin, they'll be looking forward to if ever na sila nga ay matanggap nga dito sa scholarship program na ito. Anyway, Joanne, matanong ko na rin, sa experience mo, how difficult was it? Yung scholarship all throughout. Well, I'm not gonna lie. It was quite difficult po kasi, but as I said, if you reap what you sow. So sabi nga nila, 'di ba, kung ano yung itinanim siyang aanihin. So mahirap talaga kasi you have to study hard, you have to meet the requirements before that and during the whole degree that you're finishing. Pero after that, you feel fulfilled kasi, I graduated full scholar. So, my parents didn't pay tuition. But at the same time, nandun din yung, sabi nga ni Charles kanina, yung monthly support, yung financial support from SMFI, meron din. So, mahirap talaga because you have to study hard. Pero, at the end, meron kang makukuha, di ba? You have a reward that you don't pay for tuition at the end of the year, and yeah, you have those reward. Okay, so sa ngayon, Joanne, you're already working. Anong ginagawa mo naman ngayon personally to give back to the community and to the SM Foundation? Actually, I myself have 4 scholars po sa Pine City National High School. Every year, I pay for 4 kids' tuition po, or I'm not sure miscellaneous yata yun, parang gano'n. Basta parang scholar ko din po sila. So, it's good to give back because I believe that education is the key to progress. So, kung tinulungan ako dati, now that I'm able to do so, I'm trying to help other people as well. Ayun. Pero itong mga scholars mo are not part of the SM Foundation, no? Hindi sila sinusuporta ng SM. Sarili mong kwan talaga. Hindi po. Opo. Ayun. Okay. So that's great, no, John? So thank you very much. At patuloy kang sumusuport. Nagbabalik ka. You give back to the community. I'm sure that's what SM Foundation wants din, para sa mga nakapagtapos dun sa kanilang scholarship Absolutely. program. Opo. Yes. Yeah. Okay. So last na lang siguro, any message sa mga aspiring na mga applicants for the SM scholarship? I think I just encouraged them po, just try it. Kasi when I was there, I just applied. You try your best and do apply for SMFI Foundation because you don't know, you might actually get in. And if you do get in, congratulations. You have to just trust the process. Sabi ko nga na mahirap siya, pero you have to trust and believe in yourself that you're able to finish the requirements. And then after that, you're gonna get a degree through SMFI. So just try your best and everything will fall into place. Ayun. Yun Thank you very much, Joanne. Isunod naman natin si Charles. Charles, anong message naman para sa mga aspirants, yung mga ka-aksyon natin na gustong mag-apply for their scholarship din sa SM Foundation? Yes po. So for the incoming SM freshies, SM scholars, just do your best in the application. And
put it sa name ni Jesus, and everything will follow. Review and review. Yun lang. Dun po sa examination, palagi tayong mag-relation as a preparation. And then, kapag nandun na tayo, magiging spontaneous na po. Ayun. So, to Ma'am Ling, thank you rin po, Ma'am Ling. So, sa mga future, sabi ko po kanina, go lang guys. Ina-encourage namin kayo to join us. Ayun. Okay, thank you very much, John. Thank you very much, Charles. I'm sorry, medyo kulang kasi yung oras tayo, para dito. Pero si Ma'am Eleanor, bigyan din natin pagkakataon ngayon, So, Ma'am, may schedule kayo with Ma'am Violi in the following days or next week, if I'm not mistaken, para mapag-usapan pa ng higit yung tungkol dito sa program na ito, Pero konting kwan lang para sa mga listeners natin ng mga bata ngayong panahon na ito. Let's convince them, Ma'am. Yes. So una-una, hello kay Joanne and Charles, and thank you for joining us this morning. Yes, so kagaya nga ng sinabi ni Joanne and ni Charles, iniimbitahan namin lahat ng mga incoming first year students for next school year 2022-2023 to visit yung pong website ng SM Foundation. Open na po ang applications natin until March 15. So nandoon po lahat ng mga requirements and guidelines para sa pag-apply. So I hope na yung mga gustong mag-aral ng college for next school year ay maka-apply. At maraming salamat, sir, sa opportunity this morning to be on your program. Yes po, maraming salamat din po, Ma'am, sa inyong patuloy paglilingkod sa sambayan ng Pilipino. Anyway, part 2. We're looking forward for the part 2. I-interview po ni Aksyon Violi sa inyo para malaman pa ng higit yung mga ka-action natin, yung processes, perks, advantages ng maging scholar under the SM Foundation. Okay, maraming salamat po sa inyong tatlo. Thank you very much po and have a great day po. Or rather, great evening kay Miss Joanne. Ingat po kayong lahat dyan. Thank you. Okay, sige po. Maraming salamat po sa inyo. At ayan po mga kaibigan, ang ating panayam sa scholar, sa alumnus, at member ho ng SM Foundation. Yung sinasabi nyo kagabi, di ba? Yung demand ho ninyo kagabi mga ka-aksyon, di ba? Yan, pinag-usapan na ho natin tungkol po riyan mga kaibigan. So abakan ho ninyo, part 2 ho ng ating panayam with Aksyon Violi Valdez Ferrer. I think it will be next week. It will be held next week, So, abangan ho ninyo dito lang po sa Aksyon Radio. Ang dami na ikinig sa atin ng mga kabataan ito. Nag-text sa atin dito, Sir, paano daw mag-apply? Abangan ho ninyo, kung paano mag-apply ho riyan. Ang ganda pala ng perks, sabi rito. Sir, ang ganda pala ng mga advantage. May stipend ka pa pala, sir. Gusto kong mag-apply, sir. Kaso, 35 years old na ako. Sabi rito ng isang listener natin. Wow! Agla-abay nga. Sige, antayin natin yan mga kaibigan. Tanong natin yan, okay? Mag-alabakan ho ninyo yan mga kaibigan sa programa ni Aksyon Violi, Diyan po sa foundation. Alam niyo naman kasi mga kaibigan, pagdating sa paglilingkod sa bayan, itong public service, talagang binibigyan natin ng priority yung mga ganitong bagay. Gusto natin yung mga ka-action natin ng mga kabataan makinabang hanggat maaari sa mga ganitong uri ho ng pagkakataon, Kaya, mga ka-action, tutok lang kayo dito, Baka natin, marami rin pa tayong pag-uusapan sa bagay ho na yan, Pero teka lang, alas 10:44 na pala Aksyon Kontra, Magbabalik po Aksyon Radio to, pero sa pagbabalik natin, hopefully makapareham na natin itong si Lieutenant Colonel Bingo Diasis dahil sa ating latest information, may dalawa na naman na nahuli, wanted doon sa pag-ambush dito kay former Governor Amado T. Espino Jr. Abangan ho natin detalye ho yan mga kaibigan sa pagbalik ng Aksyon Radio Hataw. Ang balitang ito ay buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Oras ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Para at kawis sa ka-bloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Corn, lamig ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya ka-bloom at balingit. Charm Fat Corn, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Corn, lamig ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap.
kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Knock knock! Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Mga kaibigan, madami sa atin ngayon tulad ko ay nakatitig ng mahabang oras sa ating mga computer at cellphone dahil sa tayo ay kasalukuyang work from home o di kaya ay nag-homeschooling. Alam nyo ba na pwede itong makakontribute ng pagkalabo ng ating paningin? Makakatulong ang pagsuot ng anti-glare na salamin. Makakatulong din ang pag-inom ng Centrum Advanced Multivitamins araw-araw kasama ang pag-ehersisyo at pagkain ng tama. Ito ay may lutein na tumutulong protektahan ang inyong mga mata. Kaya sa tulong proteksyon para sa inyong mga mata, tulong pampalakas resistensya at buong katawan, mag-Centrum Advanced Multivitamins araw-araw. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advanced. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance every day. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list. Abono party list sa Pilipino. Abono party list. Abono atin to. Aksyon Radio Pangasinan, ang oras alas 10:48 ng umaga. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Si Alan Ann, ikinuwento kung paano pinaginhawa ng Sen Panyawan. Madalas akong nagkakasakit na rayuma, madalas sumusumpong rayuma ko, tapos minsan yung tiyang ko. Simula nung uminom ako, nagtik ako ng banyawang kapsul, ay nagkumanda ang aking pakiramdam, lumakas ang aking katawan. Nawala yung mga sakit-sakit ko sa kasukasuan at saka yung aking rayuma, nawala na. Kaya simula ngayon, magbanyawa na kayo, magaling po, makakapagpalakas ng katawan. Salamat sa mga gumawa sa panyawa kapsul kasi marami kayo natulungan sa katulad naming mahirap, lalo-lalo na yung presyo nyo yung hindi masyadong mahal. Ako si Alan Ann, taga Dasul, Pangasinan. Basta said marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamatayan. Yan ang parusang ipinapataw ng ibang bansa sa mga nahuhuli nilang drug couriers o mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier.
Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Star Wax, Wax. Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayas so number 1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Hindi mahalaga kung ilang beses tayong sinubok ng tadhana. Bawat yugto ng pandemyang pinagdaanan natin, hatid nito'y hirap sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong lumaban. Patuloy natin alagaan ang ating kalusugan. Patuloy tayong sumunod sa mga alituntunin upang mulit sumaya at sumigla ang syudad natin Dagupan. Ang inyong lingkod, Belen Fernandez ng Dagupan, kaisa sa inyong paglaban kasama si Vice Mayor BK Kua at ang Team Belen. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZR, Rhee, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 128519 Series of 2021. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise, pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Danom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na Danom at Abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Danom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Danom at Bilay.
Panahon na naman ng Kapaskuhan. Taglamig na naman. Tagsakit ng katawan. Kaya naman dapat tag-Sed Panyawan Liniment Oil. Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng kalamnan. Sakit ng kasukasuan. Lamig sa katawan. Imasahe ang Sed Panyawan Liniment Oil. Sakit ng ulo. Pati nakagat ng insekto. Ihaplos ang Sed Panyawan Liniment Oil. Damang-dama ang init nito. Mabango. Garantisado. Sed Panyawan Liniment Oil. Gawa ng Sed Marketing. Basta Sed Marketing, tatak magaling. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunan. Aksyon! Radyo Hataw! Yari, kulang oras natin, Chip. Chip Tech. Kulang oras natin, sir. Alas 10:55 ng umaga, mga kaibigan, nagbabalik po Aksyon Radyo Hataw. Kasama niya pa rin, Aksyon na ikam sa napasyon. At sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Magandang umaga kay Rick Aquino Montemayor, kay Carlo Asuncion, kay Tita Raquel, Madam Lolita Macareg, Madam Delia Cabayes, Madam Reyna Quizon. Magandang umaga sa inyo. Ako, maraming salamat sa inyong panonood. Batiin na rin natin si Manong Chris Galang. Sir Chris! Yung mga Lazada boys natin dyan, mga delivery boys natin, mga parcel boys. Ingat-ingat kayo, Alam nyo, tumitindi dyan sa may, sa may Orbiston do Basista area ho na yan. Sorry po, yung mga kaibigan at yung mga polis dyan, pero pakisuyo, paki-double time, Ikuan ho natin, Sana po lagi may nagpapatrolya ko dyan sa kahabaan po ng area na yan, Kasi balita ho natin, may hold-upan na naman pong nangyari ho dyan, And ako, nakakailang beses na ho yan. At kawawa itong mga ka-aksyon natin, especially ho, itong mga parcel riders po natin, di ba? Kasi may pera yung mga yan, Nakakuha nila sa may collection ng mga cash on delivery ho nila, mga kaibigan, sa mga Lazada, Shopee kung ano ho yan, di ba? Tapos ganyan, hold upin ka lang pala, di ba? Sana po sa Orbiston do, tsaka sa Basista PNP, mga sir, mga ma'am, Paki-check lang ho natin yan, yung zone ho na yan, yung part ho na yan, medyo talamak daw ho riyan, Maksyon umaga rin kay Heather Grace Dongines. Sino pa ba nakatutok sa atin ngayon, Kay Kayla Aduca, John Mark Borlongan. Ayan, hello po sa inyo. Kay Richie Ann Rapinan Serafica, Janine Calao Espiritu, Madam Rose Montemer Pasyon. Ayan, si Charles Badongan, Rosalia Conce, Jess de Vera Hikiana, kay Rolf Meriales Hamili, Linya May, Michaela Marie Makasaet, Daniela Salmasan. Ang dami. Sige, hello na lang sa inyo. Kay Madam Imelda Palma, ayan, Aksyong umaga po sa inyo. Thank you very much po for watching, Itong programa ho natin dito sa Aksyon Radyo Hataw. Sige, anyway, tuloy-tuloy ho tayo, mga kaibigan, sa ating programa. Text kilabat 0922-852-1161. Ito naman, karagdagan pa ho natin mga text message. Nasa cellphone dito, nawawala. Yan pa yung phone, and text line natin. Doon pala, ginagamit ngayon. Sige, no problem, Hindi natin makapanayam ngayon si Lieutenant Colonel Bingo de Asis dahil siya yung nakikipag-meeting ngayon with the Philippine Drug Enforcement Agency dito sa may PIDEA ho ngayon. Pero yan po, mga ka-aksyon, may nakuha po tayong update ho ngayon. May kinalaman po rito. Dito nga ho sa pagkakahuli dito sa dalawang suspect. Dalawang suspect ho dito sa ambush kay dating Governor Amado T. Espino Jr. So, hindi ho natin makukuha sa ngayon yung impormasyon, may kinalaman ho riyan, paumanhin po, Pero huwag kayong mag-alala, una ninyo narinig yan dito sa Aksyon Radyo, Hindi pa ho yan nakuha sa ibang istasyon po, mga kaibigan, Ganyan tayo ka-updated dito, pero di lang talaga pwedeng impormasyon ngayon. Kasi busy Sir Bingo, Di ba rin sa susunod ho, mga kaibigan, pero itong matindi Aksyon Conrad, alam mo yung natitrending ngayon, Yung natitrending ngayon dito sa may Asinggan, Yung 80 years old na lolo na inaresto. Akalain mo, magpapapress con ngayon, Ay, may mga pumunta na ho rin. Umabot pa sa PAW, Public Attorney's Office. Akalain mo yan, Oo, naging national issue ito, Sige, tingnan ho natin. Ang gusto kong malaman dito, Aksyon Conrad, sino ba itong mabait na kapitbahay na ito na napakalaking puso, na pwede namang idaan sa barangay, pwede namang idaan sa arigluhan, di ba, Aksyon Conrad? Manggayan, di ba? Pwedeng idaan naman sa usapan yan. Pwede naman idaan sa arigluhan yan. Ba't napunta pa sa asuntuhan?
Kawawa naman tong mama, 80 anyos na inasunto pa, no? And ngayon, nandyan pa sa may pakakalaga pa rin ho ng Kasinggan PNP. For the record, no, hindi ho siya nakakulong. Okay? Linawin natin, ha? Hindi po siya nakakulong. Pero siya ay nandyan sa may premises ho ng Kasinggan PNP ngayon. Hawak po sila ng pulisya sa ngayon. Bakit? Sumusunod lang naman itong mga pulis dyan sa order. May warrant of arrest kasi, di ba? Oo. Sige, naku, magpapaalam na ho tayo mga kaibigan. Kulang na tayo sa oras talaga! Ano ba yan? Gusto ko magpa-extend ha? Pero di na tayo pwede. Sige, Mang Batani Rakla, maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan. Thank you very much po sa inyong pakikinig sa Aksyon Radio Hataw. Okay, mag-alala bukas, promise po! Tutuloy natin yung ating usapan dito mga kaibigan. Kulang talagang oras dahil meron na po sa programa. Pangasinan Bilis Kilos, kasama po si Aksyon Jessie Perez at Aksyon Rhee Hortaleza. Magsamaga po sa inyo lahat mga kaibigan.